Good evening! Hi guys! What's up? Good evening at idodraw natin ngayong gabi ang ating mga winners ng GC para sa ating RJ Snack Unli Grill soft opening. So we would like to thank everyone na nag-like, subscribe sa aming Facebook page. At syempre salamat din sa mga nagpunta sa ating soft opening nitong Thursday at hanggang ngayong gabi. So bilang pag-thank you, magbibigay kami ng GC para sa inyo lahat. At para ma-claim ang GC, i-PM nyo lang kami dito sa aming Facebook page para makuha namin ang inyong details at makiklaim nyo ito. So, eto na. Mamimigay kami ng 10 GC. Okay. Eto. Okay, ating first winner sa ating bowl ay si Joshua Pirante. Woohoo! Yeah. Nakapag-supportive ng mga kasama. Next winner. Si Ses Endaya. Woo! Pangilan na mga. Third winner. Pongs Tolentino. Paalala lang namin yung dinodraw namin dito is kung ano yung pangalan nyo sa Facebook nyo Next winner is Alvin Ilar or Alvin Liar. Kami na? Ilan na? Fifth winner. ALRcia Alicer Violanta. Alicia Alicer. Sorry, ang pangit na sulat Alicia Alicer Violanta. Congratulations. Libre lait sa handwriting Again, ang RJ Unli Snack and Grill ay open from 2 PM to 10 PM every day. At kung may inquiry kayo, punta lang kayo sa aming Facebook page, facebook.com/RJ_Unli Grill. Next is Mabel Gaviera. Ilan pa? Next winner. Jenny Pagarigan. Ilan na lang? Ang ating 8th winner, si Colleen Robiala. Colleen Robilia, sorry. Kamag-anak ni Bong Robilia. Ating 9th winner, si Telma Diaz Villamer Magdangan. At ating last winner para sa ating mananalo ng GC para sa soft opening ng RJ Snack Unli Grill ay si Queenie Abdan Arosena. Okay, so congratulations sa inyong lahat at para ma-claim ang ating GC, PM nyo lang kami sa aming Facebook page at dalaw na rin kayo this RJ. Again, thank you para sa inyong pagdalaw sa aming soft opening and hope to see you soon. And again, congratulations sa ating mga winner at also dito na rin naman kayo sa aking YouTube page. Don't forget to like, subscribe, and share. Total, andiyan ka na. Click mo na rin to para sa aming mga video at ito pa para sa aming mga ilang video. Bye! Bye! Yeah.